Susunod na programa ay Rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at... Ang akala natin lahat ay sasabihin na nga ni Moira ang dahilan kung bakit nga niya naitulak si Dr. R.J. sa hagdanan. Ngunit hindi pala mga kapuso dahil ang sinabi nga niyang dahilan ay si Lynette kung kayat another pagsisinungaling na naman po ni Moira dito kay Doc RJ at sa lahat ng kanyang mga nasa paligid dahil nga po mas inisip na naman niya ang kapakanan ni Zoe samantala sinabi naman ni Doc RJ dito kay Zoe na alam niyang Meron pang itinatagong lihim si Moira at alam din niya na alam ito ni Zoe at sana naman daw sa pagkakataong ito si Doc RJ na ang kampihan ni Zoe hindi naman makaimik, makaimik itong si Zoe. Samantala parang baliw na talaga po ang hits, itsura ni Moira dahilan nga po sa sinabi ni Doc RJ na mula ngayon ay kakalimutan na niya na may pamilya siya at hindi hindi na siya makakalapit sa kanila ni Zoe. At pumara nga ng taxi si Moira upang sa ganon ay magpahatid nga sa kanilang bahay at ang itsura nga po niya, nakakatuwa po mga kapuso dahil nga po ang dungis at amoy suka pa raw, sabi ng taxi driver. Samantala, tinawagan naman ni Annalyn si Doc RJ upang tanungin kung sinampahan na nga niya si Moira ng kaso at ito na daw ang, da ang tanging paraan para sa ganun ay mapagbayaran nga ni Moira ang kanyang mga kasalanan. At dito naman po, i-eksena na si uh, Don Pipe, Pepe at si Giselle. Sinabi nga ni Don Pepe na maraming kasalanan si Moira sa kanya kung kaya't siya na daw mismo ang gagawa ng paraan para sa ganun nga ay maalis na itong si Moira sa kanilang buhay. Samantala naman po mga kapuso sa pag-uusap nga ni na Doc Lindon, at doc Carlos tinanong nga ni doc Lyndon kung nagkarelasyon nga ba sila ni Moira sakto naman po napaparating ni si doc RJ at narinig nga po niya ang pinag-uusapan ng dalawa so mga kapuso dito na kaya sasabihin ng dalawa kay doc RJ na si Zoe nga ang dahilan kung bakit nagkakagulo ngayon na si Zoe ang dahilan kung bakit naging masama itong si Moira at nagawa niya ang lahat ng mga kasalanang iyon. So, thanks for watching. Bye-bye!